synthetic 4-stroke pang scooter oil talaga siya mga karuba. Then W40 EM soil. Then mga karuba, ipapalit na gearings size 13 daw sabi ni Master Francis. Tapos ito naman yung papapress daw sabi nila. Kaya nabaklas na mga karuba yung sabay gearings niya. Alright, what's up mga karuba? It's me again, your Karuba Mac. For today's video, pupunta lang tayo magpa-change oil ng ating NMAX na si NMAX. Kasi naka 1,200 plus na yung oil trip meter niya. Actually, nung 1,000 pa sana ako magpapa-change oil, kaya lang medyo busy. Okay pa naman, kaya lang mas okay na yung sigurado. Baka matuyuan ng langis. Kung gusto nyong magpalakas ng inyong mga motor mga karuba, pumunta lang kayo sa Miyuki Works. Sundan nyo tong dinadaanan ko ngayon sa may kanto ng Mercury Drug. 24 hours, dire-diretso lang. Ayan o, nakikita nyo yung SIMC. Dire-diretso pa, ayan siya. Daming sakyan nakaparada dito. Okay, nagpaparking kaya. Ayan, dire-diretso lang siya mga karuba. Yun. Oops, ya. Tapos dito sa may bandang kaliwa, diliko tayo dito. Kaliwa. Walang parkingan ah. Ay puta, may ginagawa naman dito. Walang parkingan. Alright, walang parkingan dito. Putik basa. Woo! Yun, basang basa. Ayan, yung Miyuki Works Karuba. Dalawang 105 pinagawa ko doon, 104 na pag pinagawa ko 103. Pati gear oil. Paano pa man, bisang patas ang patas Pati gear oil pa ka na. Oo nga, Nakabalik na amin, di ba? Nakabalik na. Ano ba yung upuan na upuan nila? Ha? Yung DRP ni Boy Baliw niya na. Ako na bibili. Pag binigay sa'yo yun, Punta akong bibigay sa'yo. hindi na bibigyan. Basta yung mga mapapanalo na ko. Sabi mo na yung pag nakakuha kahit isa dyan, kahit anong tree. Yan, dito tayo mga karuba. Ito yung bagong ginamit kong langis, EM soil 100% synthetic 4-stroke pang scooter oil talaga siya mga karuba. Then W40 EM soil, bale 900 ml lang yung nilagay. Ano makikita nyo dito, may 100 ml pang natira. Right, andun yung motor ko. Doon ginagawa. Hirap istorbohin, baka hindi makakonsentrate sa ginagawa nila. Nagpa-change oil ako mga karuba, tsaka palagay ng gearings. Sabi kasi nila malaki rin daw may tutulong sa speed yung gearings. Kaya check natin mamaya pag papatakbuhin na yung motor pag tapos na kung ano yung pinagbago ng mga karuba. Ayan, balikan ko kayo mamaya mga karuba. Right,
Yan mga karuba, ito yung ipapalit na gearings. Size 13 daw, sabi ni Master Francis. Tapos ito naman yung papapress daw, sabi nila. Yan na nabaklas na mga karuba yung sabay gearings niya. Right. Tapos nilagay natin yung langis kanina, AM soil. Tignan natin mamaya. Right mga karuba, pupunta na yung gearings, ipapapress ni Master Billy Mart. Right, shout out. Mio MXI 125. Init ah. Init mga karuba. Ano? Init dito. Ayan, update ko kayo mamaya mga karuba. A few moments later. Right mga karuba, tapos na ako dito sa Miyuki Works. Maraming salamat sa ating Chief Mechanic, Master Francis. Ayan, sa aking pinsan na papagawa rin. Ito, mamaw to eh, Master JM Lopez Del Mundo. Ayan, maraming salamat mga master. Ayan o, shout out. Shout out. Punta pa ako sa palengke, bibili ng Karuba shirt. Mamaya i-explain ko kung ano yung mga nilagay sa motor ko. Hindi ko lang kasi na-videohan yung paglagay tsaka yung mga pagbaklas. Yung pagbaklas yung na-videohan ko lang eh, kasi yung nung in-install na, kinakausap ko yung mekaniko, mas manapasarap sa kwentuhan. Hindi ko tuloy na video. Anyway, sabihin ko na lang mamaya kung ano yung mga nilagay sa motor ko mga karuba. Oops. Yan. Maraming salamat. Right. Bili pa ako ng Karuba shirt. Ayan, mamaya mga karuba, tetestingin natin ni top speed to kahit may box, top box 47 liters. Right mga karuba, update ko na lang kayo mamaya kapag nakabili na ako ng Karuba shirt. Kita-kits tayo mamaya. Right mga karuba. Yan mga karuba, nakabili na ako ng Karuba shirt. Gigirap lang ako, uuwi na. Tapos pag-usapan natin kung ano yung mga nilagay sa motor ko. Ay, ang init. Right. Okay. Woo! Grabe ang init ay. Ngit ng upuan. Sige sa yan mga karuba, Chris Motovlog. Yan, subscribe kayo sa kanyang channel. Subscribe kayo sa channel ko. Yan, shoutout na kayo sa ano pangalan mo sir? BJ Cruz. Yan, maraming salamat kay Kila sir. May na ako lods. Matang pagbuong. Sige, gawin ako na. Ge. Pauwi na mi, karuba. Dito tayo, liko. Woo! Ginit ng upuan. Ha! Ilang minuto din na nabilad kasi sa araw yung upuan ay. Grabe. Masinit yung kulukol karuba. Smooth na naman yung hila ng motor ko karuba. Bagong change oil. Dito na lang tayo, shortcut. Centro West. Yan,
Smooth na naman ang andar nitong motor ko mga karuba. Bagong change oil lang siya by AM Soil. Tapos palit gear oil kasi pinalagayan ko ng gearings, RS8 gearings size 13 ata yun kung hindi ako magkakamali, yung sinabi ni Master Francis kanina. You know, sarap na naman birit-biritin mga karuba. Yun, sarap. Kaya testingin natin top speed to kahit naka box. Yan, gamit ko pala ngayon yung bagong helmet ko mga karuba, Tony Elias HJC CS15. Tapos naka purple Panda mic. Gutom na ako ay. Sarap birit-biritin mga karuba. Woo! Kaya bali na ako open visor lang ako ngayon kasi ang init, para may pumasok na hangin sa helmet. Sa rektahan daw malalaman yung performance nitong gearings eh. Ayan, close natin yung visor. Tinono din yung bola niya mga karuba, yung panggilid ko, yung sa may pulley niya. Bagong tono ulit yung bola niya. Right. Ang init talaga eh. Kahit mabilis yung takbo mo para ma-press ko, mainit pa rin talaga. Ay daming nire-repair. My goodness. Wala pang kalahating piga mga karuba, 70 plus na yung motor ko. Sarap. Yun. Buwan nyo natin dito. Nakakatakot. Woohoo! Wow! Yan, kalahati pa lang yun mga karuba. Kalahating piga sa throttle. Sarap pa eh. You know? Right, tetestingin natin to doon, sa may bandang arko ng Welcome to Cabulay. Ay hindi, Welcome to Ambalatungan pala yun, kapag papunta ka pa lang ng Santiago. Subukan natin doon, kahit baka yung daan, matesting lang natin yung top speed nito. Kahit nakatop box tayo ng 47 liters. Tapos may laman na mga t-shirts na preprintan ng Karuba merch. Yan, sa mga gusto pong mag-avail ng Karuba merch mga karuba, ipopost ko yung presyo niya sa link, dyan sa link sa baba, sa mga gustong mag-avail. Yan. And sa mga nakapag-avail na ng Karuba shirt mga karuba, maraming salamat sa suporta. God bless you po sa inyong lahat. And stay safe always. Yan, dito ko yung sinasabi ko. Subukan natin dito, may mga sakyan Yan. Yan, banat. Yan, normal riding position lang po ito mga karuba. Right.
Nakakatakot ay, pero kasarap, karuba. Woo! 116. Kalahating piga pa lang ng throttle, mga karuba. Sarap! Sarap gamitin sa mga rides to, mga karuba. Akyatan, stretch, mga ganon. Right? Bali pa uwi na kasi ako, mga karuba. Dito na ako sa Kabulay. Hindi pa ako nananghalian. Right? Ayan, bali ang nilagay sa motor ko, mga karuba, kasi ayaw kong isekreto yung pinapalagay ko sa motor natin. Yung bagong pinalagay ko. Palagay ako ng gear rings na RS8 size 13. Yun nata yung sinabi ni Master Francis kanina. Tapos pa-change oil ng AM Soil, pang scooter oil 10W40. And then pinalitan na din yung gear oil kasi nga nagpalagay tayo ng gear rings. Yun lang naman. Smooth na naman yung takbo ng ating NMAX, mga karuba, na si NMAX. Right. Sarap birit-biritin talaga. Smooth na naman manakbo. Right, yun lang naman yung ginawa natin, mga karuba, ngayong vlog na to sa ating motor. Maraming salamat sa pagsama sa aking vlog na ito. Maraming salamat sa suporta nyo, mga karuba. 3,000 plus na tayo. Sana mas dumami pa tayo na magkakaruba. Yun lang, mga karuba. Ride safe always, stay safe always. Palagi tayong uminom ng vitamin C para hindi tayo kapitan ni COVID-19. Right. Ito na naman ang inyong lingkod na si Karuba Mac na nagsasabing love your Karuba. Right, rough road.